Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sagi ko na ang mga rinarinaw din ng mga maranoso. Nasa mo na ready ko kurmata na sagyang kaya mata ideya. Ayak ko na kalalamitan no sa ikuy nga ranin na ginan so Aima, ay din so Prinsesa Aima. Ayak ko na rin katawin yung kuilan no yan, nagdasal ako ko Aima Sagi ko naman buka nag-iusang ko ano suara niya. Nagi ko na rin mga raga na gusto mangudas so magkiragaman sa mo kaya din sa dato pag-usuran. Sa tiga ka na inayatak mo siya na tiyago na ka na sa diyang ka mga guys. Sa tutang kanyugo din na sa sudi sa babasa ay buda kalambi sa tila na buda paawing yan na buda daway niya. Nasa kong narisokad ng tanwara bula alamin sa tiga ka napakandun na karano para masusalat. Nasa kate na pamakin niyo mga guys, gusto ka no mga idol. Sa kate na wassalam.
na makatulong ako din sarata ginawa ko walaing kawaw na kansakay pagdeng ako puli na kapagawatan ng adin na parin si sa ay may natuaw mali kudeng Bunay sa katanasaw sa lamagin